Alright, so ngayon, maglaro ulit tayo ng GeoGuessr na sa mapa na to, Alertable Meta World. So, wala, basically ay mag-aaral-aral lang tayo. At yung iba dito na may idea na rin ako, pero yun, tingnan natin kung mare-retain lang natin yung kung ano mang maaaral natin dito. So, yun. So, dito pala sa Alertable Meta World, ano to, parang buong yan, parang world map siya. So ituturo niya sa iyo yung mga meta para sa bansa na yun, para madali mong ma-region guess, ganun. Nilalaro natin dito parang intermediate na map eh. So hindi siya more on sa mga meta sa bansa, parang more on meta sa region sa bansa na yun. So dito parang agad-agad mukha siyang Vietnam. Not sure ako dito sa parang Kagibunshin na ano to. Parang doble na pole. Pero alam ko Southern Vietnam siya. So check natin. Ayun, so ay hindi pala yun yung meta, pero tama pa din. Pinapakita dito sa learnable meta yun kapag after every round kung anong meta yung para sa bansa na yun. So dito parang Vietnam uli. Alam ko ito yung clue dyan eh, yung parang box na ito. Not sure ako specifically kung anong sa box na yan. So parang pag ganyan configuration ata siya ay dito sa Nha Trang sa Vietnam. Yun, or around sa area na yun. Sa province pala ng Can Hoa, which is itong province na to, yung may outline na yan, ang buong yan. May ventilation, may ano siya, may butas. So ito ay Victoria. Sure kung natakal na rin natin ito sa video natin doon sa Australia, pero yan, yung pang naka-T-pose na na pole. Yan. Right, Victoria. Ito ay mga bang pole ito? Pero sa India to eh. Hindi ko siya maalala kung sa Telangana. Ay hindi. Holy pole daw. Sa Gujarat. Okay. Sana maalala natin yan. Ito lang ko Canada. Itong kulon na may mga ganitong parang wire na sa gilid ng daan. Hindi ko lang sure kung saan siya mismo. Kung British Columbia or Quebec. Oh, Quebec. Sa Ontario pala siya. Wait. Kung sa bagay, Ontario pa rin tong part na to ng Oo, Ontario pa rin siya. Alright, good start. 19,000. So, G lang ng G. Parang Portugal. Oo, dahil may din dito sa learnable meta, kadalasan pinapakita niyo Portugal eh, pero walang specific na region. Sasabihin lang siguro niyan kapag ganito yung pavement siya eh, Portugal. Diyan na lang tayo sa Lisbon. Alright, yun, sidewalk daw. Ito ay Japan. Wait. Hindi ko sure. Pero parang Toho ko siya dahil nung sticker, kaso horizontal siya eh. Hindi ako sure kung siya ay sa Toho ko region or sa region na to. Nalimutan ko pala ng region. Chirico yata. Nalimutan ko pangalan, pero na-sure ko sa area na yan. Baka doon.
Hokuriku pala ang pangalan ng region. So kapag siya ay horizontal. So sa area na to, basically, ata. Oh. Alright, Japan ulit. Parang siya ay Chugo ko nga ba to? Or Kansai na mga transformer. Ano ba tayong bang clue? Pag Chugo ko, meron din yung mga arrow sign sa ano eh. Sa transformer. Kung maalala, medyo mahirap yung alalahanin yung mga transformer dito eh. Sige, Kansai na lang. So, around Osaka, Kobe. Oh, nice. Ay, ganun nga. Yung parang siya eh, ano bang ano no? Straight or zigzag bar mounted on the bottom of a square. Wala nga akong makitang square. Bottom of a square. Not sure kung paano ko rin na ano yun. Ang tinignan ko yung parang may letter T na ano dun eh. Ito. Letter T na parang nandun sa may ano na yun. Pero hindi ko sure kung meron din ganun sa iba. Siguro ako delikado. So ito ay parang nasa... Wait, sasabihin ko sana India kaso... Not sure kung 6 to or letter G. Kasi kung letter G yan, sa Goyas region yata. Tapos kung number 6 yan, sa Rio Grande do Norte or dito sa Pernambuco. So, sabihin nating G. Wait. O baka number 6. So doon pala siya sa... Hindi pala dito. Iba pala to. So dito pala sa area ng parang eastern Brazil. Okay, Brazil ulit. Ata. Hindi ko sure polls din yung pinagbabasihan natin pag ano eh. So nasa ano tayo? Rondonia or Acre? Tayo sa Buritis. Buritis? Wow! Hindi ko ina-expect doon. Nakita ko lang yung Buritis, medyo weird na pakinggan pangalan. Pero yung kulo natin doon yung parang sementado na ano. Yung parang ganong kung ano ang tawag nila doon. Parang mga basket. Ano yata nila yun eh? Basurahan o... Oo, trash basket. Alright, nice. Siya ay sa Acre tsaka sa Rondonia. So, yun. Napakalupit na round. Ito ay sa Sierra region. Dahil nung ano ba to? Lamp? Oo, yung lamp na yun. Nice. G. Japan ulit. Para tayo nasa Shikoku. Oh. Not sure kung saan dito. Gitna na lang natin. Sa banda doon. So, ang kulo natin doon ay yung tawag nila, the reflector. Alright. Brazil ulit. May mga bundok ba? Parang flat siya. Wait, Brazil nga ba to? Oo. Ata. Hindi ko sure kung dito tayo sa Piawi. Dahil nung kulay pula sa gilid ng daan. Ay, di pala. Yung pole pala daw ng Mato Grosso. Mato Grosso. So, parang alternating siya.
Driving sa left, Australia. Tayo ay nasa ECT, Australian Capital Territory. Dahil nitong mapupula na yun. Somewhere na lang dyan. Right, nice. Gap reflector. Southern Hemisphere. Brazil ulit. Or Indonesia. Hindi ko sure Di ba Brazilian yung tao niya? Ano ba mga bahay sa Brazil? Ko alam Kung Brazil siya, saan siya? Dang. Brazil pole ba to? Parang rin masabi dito na lang ako. Indonesia. Oh, nice. Nusa pole. May support. Tinignan ko lang yung parang pinaka-southern halos na part Yan dito sa banda na to. Dahil nasa southern hemisphere. I mean, to be fair, southern hemisphere din tong Brazil. Alright, 20k ulit. G pa tayo. After siguro ng 5 round na to, try natin NMPZ. So, ito ay... Oh. Ko alam. Ano kayang pole to? Hindi ba siya sa Kyushu? Pero yung mga bahay dito mukhang Okinawan Sabi nila sa Okinawa daw yung mga bahay dyan parang mga square top, kumbaga. Mga square yung taas ng mga bahay. So, yun na lang pangahawakan kong clue. Dito. Yan, pero sasabihin niya yung transformer. Opposite side of the pole with a T-shaped bar. Hindi ko magets. Hindi ko magets. Yun. Ibang clue tinitingnan ko pag Japan So, ito ay West Virginia. Dahil nung parang fraction na nakalagay doon. Para maalala ko siya, inisip ko na lang yun, 2 word, West Virginia. Although to be fair, meron ding North Dakota, South Dakota, North Carolina, etc. Pero ito lang yata yung may West Wala yatang East ganon. West siya lang yung unique. Yan. Australia ulit. Wait. Sa Western Territory ata. Western Australia. Dahil yata nitong green na to. May green sa ilalim. So mag-green na part dito na lang. Nice. Tapos ito ay Vietnam? Ata? Vietnam nga ba? Sana ko may language pero parang Vietnam siya. May mga kanal-kanal din sa Vietnam Ayun Vietnam na. So, hindi ko sure kung ito yung clue na parang lang siya, isang lang. Try nating baba. Pero parang alam ko dito sa north, dito kung ang clue dito yung mga single lang siya din single pole. Kasi dito yata sa baba, parang
maraming nakalagay na ano dito sa isang pole. Ano kaya itatrust ko lang dito na sa third. Wala palang sinabi lang kanal. So dun sa southern part, marami nga ano. Oo nga no. Okay, last. Brazil ba to ulit? Driving sa left. Ano nga ba tong ganito sa parang alternating? Or Malaysia siya. Ito na lang. Oh, North Sumatra Pole. The bar which holds the insulators is even. Yung bar daw even. Okay, Sumatra. Alright. Medyo mababang score. Try nating NMPZ lang kung isang ano lang. 5 round lang na NMPZ. Mahirap pala. Pero nagdadrive siya sa right. Malaysia, Indonesia siguro ulit. Hindi ko matukoy yung ano nung yung plate nun. Kung gano'n siya ka so parang black plate yung sa ano Indonesia at Malaysia. Pinagkaiba lang. Indonesia yata ay 3 ang puti sa plate. Malaysia ay 2. Pero dito dinadrag ko. Hindi ko mapalma dahil NMPZ lang. Hindi ko alam So, dito na lang siguro. Boomerang lamp. Wala akong nakita. Baka nasa likuran ko nung time na yun. Ito yung kulo natin, yung parang nasa tabi ng guardrail na ano siya, parang nakataas. Hindi ko lang maalala ko saan, Minnesota yata. Nice. Alright. Stop sign. Hindi ko sure kung ano yun. Kung yung sign dun ay, yung signage dun ay ano, Spanish or French or Portuguese. Sabihin nating Spanish siya. May mga bundok. Dito lang maraming bundok sa Spain Nice. Ang kulo natin ay yung mga trash can. Wala ako nakitang trash can dun sa view ko kanina. So ito, hindi ko sure kung nasan yung araw o nandun sa likuran natin. Hindi ko nasa likuran natin. Nasa south siya kaso. Or nasa north. Kung nasa north yung araw, Brazil siya. Mga sugar cane. Ang sugar cane yata sa Brazil ay sa area na Sao Paulo. So tama nga, nasa likuran natin yung sun, which means nasa northern hemisphere. Vietnam pala. At ito ay hindi ko alam kung right side drive or ano. Yung mga ganitong parang plain siya ata ay common dito sa Guanajuato. Nice. Yun, extremely dark fields. Alright, so not bad. Considering naka-NMPZ tayo. So, right, siguro yun na lang muna for this video. Sana natuto din kayo kasama ko. So, yun, sana din natin malimutan yung mga inaral natin for today. Alright.